Hindi ma-heart confine. Parang ito. King? Mau bikin. Gusto, madilim na bitsin unay. Also asukar. I put also. Iba gatang tikwa. Soft drinks. Maybe malabo. Kita man nga mo. Alas 11, 11:20 na. 11:17 mo din ako. 5 minutes marinate. Dua, yung bukan tatatlo ang sa gilid. Dua tayo. Ay, pa nang tayo magbigay ng logo daw. Dito? Tag 10 pesos do. Tapos at tarikon. Ting. Happy birthday, King Kong. Tawisan niyo dati kayo. Happy birthday, Ting. Tanog ko sarang marot dito ini. Ito mo ang yun, Joy. Diyan mo mangking ko.
Happy birthday, King Kong. Pew, pew. Kapanan? Lumar? Ang lumar. Kulang ka dyan, sige.
Sabi tayo nga ako, TV highway. Nung si kami, madi kami talagan. Oray pala ang palengke. Oray igid pagpag namin. Ado kami kay paso kami. So kung mayroong raman kami. Bagyin damo kami para suga kayo nakakangsa. Independent ko ato ka no? LGU. Imbis ko mga igid na lang kakalsada na galing mismo. Nakita ko ano ka nang owner pa lang kayo? Mukhang mo. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe my heart will find. Talaga kayo.
Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe my heart will find a way. Zero? Inong to atin at mausap. Luto kang tumain na po yun. Damin na boy, hindi na to. Parang nakuha ng malaw. Muna kang tumitin. Apa nam? Bumtakan din pa ako tayo. Maybe my heart will find their way. Maybe my heart will find